Ang mga kalingap, hindi po magandang balita at na purunada or na-postpone po yung operation kay Cedric. Hindi daw po kinaya dun sa provincial hospital. Sinugo daw po dun sa Bicol Medical Center. Doon daw po ni-refer. Nakaka disappoint kasi may schedule na po siya ng operation, nagbayad kami. Tapos biglang nag-back out po yung provincial. Ni-report po dun sa Bicol Medical Center. So ngayon po pupuntahan ko muna po si ibabalita ko muna kay Mary Rose na ganun yung sitwasyon. After that mapunta tayo sa Naga. Kumustahin natin si Cedric doon sa Naga, mga kalingap. At medyo alam ko sa Naga kasi doon sa Bicol medyo madaming pasyente doon. At medyo yung scheduling doon ay mahirap din. Kaya please pray po Tara po, puntahan muna natin si Mary Rose. Maganda, may floor mat na oh. Binili mo? Ayan, ganda. Yan, may masamang balita. Alam mo na yung masamang balita. Ayan nga po, sir. Kalbo, maglabar ka na, hahali ka sa bundok. Kalbo? Galing po sa bundok. May buhok man baga? May buhok naman. Ayan nga po, sir. Yan, may kasi na-disappoint din ako kasi ang schedule na operation niya ngayon dapat. Ayan nga po. Tapos biglang nag-back out yung Ayan nga po. Biglang nag-back out yung provincial hospital, hindi daw kaya. Ang ko lang doon, bakit nila inadmit? Ayun nga Tapos po. pinangakuan na operahan na Kaya nga ng Friday, tapos biglang hindi pala kaya. Ang daming Bagay, mag-move on na tayo doon. Ang importante maging successful yung paggamutan kay Cedric. Kaya nga sir. Malungkot ka, biyak ka. Bakit parang ang lungkot-lungkot mo? Akala po kasi sir, mapapa-operahan na lahat po tayo. Akala natin ayos na. Hindi naman naudlot lang. Lang po. Naudlot lang. Pero ang pinaka-importante dyan, maging successful yung operation. Grabe na sir ang effort mo. Nakakahiya na nga po sa iyo. Okay lang kasi. Nakakahiya na po. Okay lang kasi marami din mga viewers na nag-aabang. Siyempre kalingap tayo. Maraming tumulong. Dapat talaga tulungan kayo kasi marami na nagpaabot na tulong. Opo. Kaya yan. Bless. Well, thank you. Yung mga kapatid mo. Labar ka na ha. Ano ang pangalan mo? Puti. Puti. Promise. Mary France. Patingin daw ng ngipin mo puti. Bakit sira? Sira yung ngipin? Maglabar ka na. Pakatapos daw ng operation, paayos natin yung ngipin mo. Paayos. Ako nga din sir, natanggal ka kanina. Ay, ikaw Hindi din ako papayos mo din ang papayos din. Ay, hindi po. Ayoko sir. Kahit magpabunit nga, takot po ako. Abo ko po. Ito si Mary France. Hello, Mary France. Ano si Ren. Pakatapos ng kay yung kabisihan kay Cedric, ayusin natin. May may sponsor siya sa ngipin niya. Wow! Maayos na ang ngipon. Ay, hindi po. Pailing ang ngipon, Hindi pa pailing. man ata yan, tinatanggal pa man. Hindi pa yan hindi pa naman yan Maglabar ka na ha, halik ka sa bundok. Ito ata ilang taon na siya. Ano po? 10. Permanent na yan eh. Mm-mm. Dapat maayos ang ngipin. Padunungan talaga yun. Ito mga tatlong kumusta? Ayos lang Kumusta? sir. Ganun na lang. Ako din na-disappoint din ako. Kala ko talaga ngayon ang operation. Pero ang importante naman talaga, maging successful. Yun yung pinaka-importante. God bless. Kaya nga sir. God bless. Marunong mo palang magmano. Mabuti na buti na alagaan mo siya sila kahit wala si Pasaway Cedric. lang. Ang mani po, pasaway lang. Mga pasaway Mga lang. takot po yan guys, Cedric ay.
Kahit sa Raong Bitis ka ito. Ayun, takot Ay, siya? yung dati. Natakot sisipain ko kayo nitong pilay ko. Sabi na sa'yo. Natabihan sa gilid mga bata na yan. Sisipain ng pilay. Ay, Mm-mm. Naaangat niya po ba yung isa niyang paang pilay? Naaangat niya. Oo. Kaya natatakot sila. Ayan, ano na lang. Bigla nga ni po ako. Sabi niya na di daw po kaya. Kailangan daw po dalhin sa Naga or sa Manila daw. Nanood ako dun sa Naga sa kanila. Sige, ingat ka po. Kukumustahin ko yung Opo. sitwasyon. Mm. At doon na-postpone yung operation at doon sa Naga daw dinala. Ayun. Pero ang importante doon, maging successful. Ayun. Okay na lang din yun kung lilipat doon kasi daw mas kompleto. Ang hinahabol natin yung being successful operation talaga. Ayun po. Yun yung yung importante. Kumusta ka naman dito? Ayos lang po. Yung tinda ko, medyo nag-aano-ano po. Kaya, Ay, medyo lumalago yung tinda mo. Ayos, dumadami baga oh. Dumadami, dinadagdagan mo. May magic. Baka naman. Ayan, at pupuntahan ko muna si Cedric ha. opo, ingat Kayo, kasi. mag-ingat din kayo. Meron pa naman kayo dyang budget. Ay, meron po. Naglalago po yung tindahan ko. Nakabili nga po ako ng floor mat. Oh. Yan po. May nagdaan po dito na nakamotor po na kung gusto ko daw po magbili ng floor mat, sabi niya 700 daw po hulugan kada isang buwan, 200 daw po ang hulugan. Tapos sabi ko, magkano po pag cash? Sabi niya 400. May naman po ako sabi diyan 400 sa tindahan po. Tapos yun po, nakabili po ako ng floor mat para po sa mga bata pag natutulog po baga malamig po. Yan. Ay, ayos waga po, sir. Tapos may lamesa, may na. Sinong gumawa? Ikaw? Ako po. Ayos, Kanina po. Tapos very good, yun. very good. Kasi po, maraming salamat po sa nagbigay ng puhunan sa akin. Dahil po sa inyo, nakabili po ako ng gamit sa bahay. Ang groceries, ginawa mo puhunan. Yung pong kaya nga po sabi ko sa sarili ko, itong perang ito galing to sa pinaghirapan, ganyan. Kaya po, gusto ko pong ibenta na lang po para po may pagkakakitaan ako. Tapos, makabili po ng gamit dito sa bahay. Tama. Very good. Pag-pray na lang natin yung kay Cedric. Yun na lang ayusin natin. Kaya nga ni po ay, Sige. At pupunta ko din si Cedric ngayon. mapunta ka po doon. So, Ingat ka, sir. okay. God bless. Mga pasaw. Ay, mabilis Mabilis isa pa, ay. Ang very good na ako. Ay, grabe. Karon, si Saro ko Very puntugang po. Chikirat. Salog. Sige, Rat. Gustong pambaon. Bigyan ko ng mga bariyang pambaon. Mga bariya. Dahil na, ayaw mo? Ayaw, bakit ayaw? Kuha man po ng biskuit. May biskuit. Ayaw nila ng pera. Biskuit man. May biscuit naman po sila. Okay, sige. Oo. Buti naman. Joke lang. Joke lang. Grabe tinuturuan mo din siya na yung ganyan. Sabi ko nga sa kanila po, pag may nag-uutos sa inyo, kung bibigyan kayo ng pera, huwag ninyo nang tanggapin. Baka po kasi mahirap po baga sa isang batang masanay po. Kapag inuutosan, laging may upa. Baka po masanay. Sige. Tama yun sa kanyang mga Very good, very good. utos lang. Ayan. So, sige ate, Mary Rose. Mapunta din ako. Opo. Ingat kayo, Sir Alvin. Okay. God Paul. bless. Mga kalingap, mapunta po tayo kay Cedric. At tingnan po natin yung sitwasyon niya doon sa Bicol Medical Center. Mga kalingap. Puntahan ko po si Cedric ngayon doon sa BMC. Kasi hindi daw po kinaya doon sa doon sa provincial hospital. Medyo na-disappoint ako kasi tinanggap nila tapos nag-schedule pa sila. So kala ko okay na. Ngayon may ganyan pa pala mga kalingap. Pero ang importante talaga naman ay maging successful yung operation niya. Yun ang pinaka-importante. Kaya pupuntahan ko ngayon po si Cedric dun sa BMC sa Naga. At magbiyahe po ako mga kalingap. Tara po.
Dito na po tayo mga kalingap sa ano, BMC, Bicol Medical Center mga kalingap. Dito inirefer si Cedric po mga kalingap. Nandito na po tayo. At puntahan po natin si Cedric kasi pinag-check kung alamin natin kung may schedule na ba siya ng operation. At kahapon po sinugod po dito si Cedric mga kalingap. At hindi daw po kaya nung nasa provincial hospital mga kalingap. Dito na po tayo sa BMC. Puntahan po natin sila mga kalingap. At dito daw po ang madami ang specialist ng mga orthopedic. Kaya dito po ni-refer. Hindi po kinaya dun sa provincial hospital. Dito po tayo mga kalingap naglalakad sa Bicol Medical Center. Puntahan po natin si Cedric mga kalingap. At yung kanyang bantay mga kalingap po sila. Ate, kumusta? Kumusta? Yan ate, kumusta? Ba't nandito ka na sa aga? Ay ito po, pinalipat na po dito sa BMC po si Cedric kasi nga po daw yun sa dait po, hindi na daw po siya kaya. Kaya po pinalipat dito sa BMC. Pero po, tig-check naman po siya dyan. Sabi nga daw po, i-schedule na po siya. Kaya lang po, hindi pa po na kung kailan po ganyan. Oh. Kasi naman, hindi pa po siya naka-admit. Hindi pa daw po kasi i-schedule pa daw po siya. One day siguro, one day before. One day before po siya maoperahan po. Ay, sayang. Dapat ngayon na Opo nga, Dapat sir. ngayon na. Kaso nagpaltos yung Po. Ay, nakakaano nga po dun sa kanila. Dapat po nga, sinabi po nila agad na hindi pala nila kaya. Bakit po inadmit pa nila dun? Yun nga po yung sinabi ko dito. Sabi nila, pagdating na naman dito, okay naman na. Tapos, ano pa nga po ako, sayang po yung ginagastos. Pagod pa po namin. Sana po dun pa lang sa, dait. Sinabi na po nila baga na hindi nila kaya yung operahan dito. Opo, inadmit pa po nila dun. Nagbayad pa tayo. Nagbayad pa po, naggastos pa po. Siyempre po kami namamasahe, kumakain, tapos ikakansil lang. Ang pala sasabihin nila dito na lang sa BMC uoperahan. Dapat una pa lang hindi nila inadmit. Opo, sana po hindi na nila pina-admit dun para dito na po namin kaagad nadala. Para po yung isa na lang po baga yung gastos. At nakakaano man po baga dun sa mga nag-i-sponsor sa kanya. Yun man po ang masasabi ko. Sana hindi na nila dun inano sa dait. Dito na agad sinabi nila sa BMC. Ako din nga, dismaya din ako. Dapat Opo. ngayon na yung operation. Tapos biglang Ang kasamaan pa po dun, nagsabi pa sila na uoperahan na ng Biyernes. Tapos sasabihin ng Webis, ilabas ng ospital at dalahin dito sa BMC. grabe yan mga kalina. Yan na natin, wala tayong magagawa ate. Pag-pray na lang natin si Lord ng bahala sa kanila. Opo. Ang importante siya okay ka lang huwag kang susuko. Okay lang sir. Nakangiti Tiyaga-tiyaga ka pa lang din, po. Siyempre, dapat na-operahan ka na ngayon sa dait ay Excited pa naman ako ng Bernis. Kala ko ma-opera na ako, hindi pa pala. Pero ayos lang po. Pag-pray na lang po natin na masigurado na po yung operasyon po ngayon. oo. Ang importante naman dyan po Cedric, maging successful yung operation. Ayos lang po kahit at ano ko naman po to ano ko po ito, ikakagaling ko din naman po ito, kaya tiyaga-tiyaga lang po. Sana pag-pray nyo na lang din po ako at para po makarecover na ulit. At maraming salamat po sa mga maraming salamat po sa mga nagpipray po sa akin na maoperahan ako. Sana pagdasal nyo lang po ako lagi na matuloy na po dito sa BMC ang pag-operasyon sa akin para po matapos na.
Di ba ka ate nagbayad tayong 55,000 doon sa stainless? Ano pong nangyari doon? Niripa naman po yun, sir. Opo. So, Nairipa sabi na naman. lang natin yung pera. Ang sakaling may mga gagastusin pa dito, ano na lang, dadagdagan na lang natin. Ano? Mga kalingap. Para Sabi nga po dito sa akin, dapat daw po pag ano namin, pag na-schedule na po siya, may pasigurado na po na pera para daw po kung talagang i-stainlessan o isesemento po, may naka-prepare na pong pera. Sabi sa akin yan kanina, pag-check sa kanya. Yun po ang sabi. At may mga ano man sa atin, may mga tumutulong ng sponsor. Sana po Salamat yung mga talaga. ano po, Salamat tayo sa sponsor, ano? opo, nagpapasalamat po kami sana at sana po huwag pong magsawa kasi ganito nga po ang nangyayari. Lagi pong nauudlot ang opera niya po. Sana po marami pa pong tumulong at salamat po sa mga nag-i-sponsor. Yun lang po ang pray namin at yung pagdasal po sa kanya na matuloy na at maging successful po yung opera sa kanya. Sana na po marami pong magdasal para po hindi na po siya mahirapan at maano na po yung pamilya niya. Lalo pong magsama-sama silang matagal. Yun lang po ang inaano ko sa pag-opera sa kanya. Tsaka maayos yung paa niya, hindi Opo. masyado mas makirot yan ay pagputulan. Kasi grabe putol yung buto ay pray lang lagi natin. Kung mawala ng pag-asa, may baby ka ng baga. Ang pangalan ng baby mo? Kelly Jean po, sir. Kalita ko kahapon, gusto mo muna siyang makita. Opo. Mamahalan ka Kaya na. pinasama ko at kala ko matutuloy. Kaya pinasama ko sa kanya at baka po matagal-tagalan dito at nakakamiss din po baga pag may ganyan na may baby ka na. Dinalo ka pala ng Oo. baby ng kahapon. Oo. Kahit sino naman po bagang tatay pag yung aalis ka tapos siyempre gusto mo makita mo muna yung anak mo para hindi ka maanuan ng loob, panghinaan. Kaya Paano yan, anong plano ate at hindi man siya in-admit? Ay di ano po, mauwi po muna kami. Bumabalik na lang daw. Opo. Kailan daw po ang balik niya? Ang ano po sa amin, bumalik daw po kami sa Sa Lunes po. Opo. Ano po yung preparation na yun? Sa Mag-prepare na rin daw po kami. Sabi po sa akin dyan sa loob. operation? At least sa Lunes, ano? Mabalik Opo. tayo sa Lunes ha? Apo. Oo. Balik tayo. Basta maging matatag lang. Tulungan Opo. tayo. Opo, sir. Para maging ano na maraming nagpipray sa inyo. Opo. Oo. Maraming nagpipray din sa inyo. Mga viewers, supporter natin. Kaya nagpapasalamat ako. Sana wag po kayo magsawa sa amin na tumulong. Lalong-lalo na po sa mga viewers, sa mga sponsor. Maraming salamat po. At kay Sir Alvin, kay Kuya Robin at sa Team Kalingap. Maraming salamat po. Wag na wag po sana kayong magsawa. Yan lang po. So ano pala, mauwi muna tayo ate? Opo, Ay, grabe. Sige, kita-kits na lang mamaya dun ha. Sige po. Opo, sir. So ingat kayo. Opo, ingat ka rin po, sir. Thank you, sir. Yung ano Salamat pa po. mo naman, ano mo naman, Ayos ingatan mo. Naano ko naman po. Sa bagay, sa Oo. hindi ko sanay ka na. Pero sa ano, Lunes, dapat maagap tayo ha. Opo. Ano pa lang po? May magandang Linggong hapon po. nandito na tayo. Oo, ano na po kami. Para po sigurado na po talagang makaano kami dyan sa Lunes. Kaya po Dapat sabi Una namin kayo ay, sa pila, ano? opo. Opo. Kaya sabi namin po, linggong hapon po, maalis na kami ng Pambuhan. Tama. Sige. Kita-kits na lang dun Apo. mamaya. Sa point din ako. Pero wala Apo. tayong magagawa. Pag-pray na lang natin. Apo. Pray din na lang natin. Buti po kung tayo po ang doktor at Diyos ko, biakin na po natin yan agad. Kaso lang po sila naman po yung may power na maggawa niyan sa kanya. Oo. Kaya po yun ang Hindi na ano lang tayo. Binapunta lang tayo dun sa provincial hospital. Salamat po. Ay mga kalingap, andito na po ako sa bahay. Maraming salamat po sa panonood. At nawa po mga kalingap, huwag natin kalimutang ipag-pray po yung gamutan, yung operation ni Cedric mga kalingap. Nawa ay maoperahan na, maging maayos yung mga proseso. Maraming salamat po mga kalingap at God bless po sa ating lahat. Mga kalingap,